Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Tita May at welcome po kayo sa aking munting kusina. Sa araw pong ito, ang gagawin po natin ay bibingkang kanin. Isa po ito sa native delicacies ng atin pong bansa. Masarap po itong pangmerienda kasama ng kape. At masarap din po itong pang-dessert pagkatapos po natin kumain ng tanghalian o ng hapunan. Pero bago po natin gawin ito, basahin po muna natin ang Bible verse for today na matatagpuan po natin sa Romans 6:23. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Regalo. Sino sa inyo ang gusto ng regalo? Halos lahat po tayo, di po ba? Katunayan, pag nag-a-attend po tayo ng party, umaasam tayo na makatanggap ng kahit anong regalo. Kahit nga po consolation prize lang gustong-gusto na natin. Paano po kung ang matatanggap nating regalo ay yung pinakapaborito at gustong-gusto natin? Di lalo na po tayong matutuwa. Alam niyo po ba na ang Diyos ay nag-aalay ng regalo sa bawat isa sa atin? Ang regalo pong ito ay eternal life sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Regalo pong ito ay mahal, hindi nawawala, hindi nasisira. Bakit ko po sinabing mahal? Kasi ang ibinayad po dito ay ang buhay ng kanyang bugtungan anak na si Jesus. At ang requirement po para matanggap natin ito ay bigyan po natin siya ng puwang sa puso at buhay natin. Pag hindi po natin ito ginawa, meron din po tayong matatanggap. Iyon ay kabaligtaran naman. Eternal separation from God. Bakit hindi mo ito subukan, kaibigan? Ngayon po ay dadako na tayo sa paggawa ng ating bibingkang kanin. Ang mga kakailanganin po natin sa paggawa ng bibingkang kanin ay ang mga sumusunod. 3 cups glutinous rice o malagkit. 6 cups coconut milk. 1 1/4 cups brown sugar. 1 teaspoon salt. Para po sa ating toppings, 2 cups coconut milk, 1 can condensed milk, at saka po 2 tablespoon cornstarch dissolved in a little bit of water. Meron po ako ditong konting butter para sa greasing at saka po itong banana leaf. Magsimula na po tayo. Step 1. Lagyan po natin ng sapin ang atin pong baking pan sa pamamagitan po ng dahon ng saging. Pagkatapos po, i-brush po natin ito ng butter. Hugasan po nating maigi ang atin pong glutinous rice. Step 3. Ilagay na po natin ang ating coconut milk, ang bagong hugas na glutinous rice, at ang atin pong asin sa atin pong pot. Pagkatapos ay ilagay na po natin sa stove. Haluin po natin ng madalas dahil baka po ito masunog. Pag na-absorb na pong mabuti ng glutinous rice ang atin pong coconut milk, ilagay na po natin itong brown sugar. Haluin pa rin po natin hanggang sa ito po ay ma-half cook.
After 15 minutes po ng pagluluto, eto na po siya ngayon. Ito po ang kanyang consistency. Dapat ganito po siya. Dadako na po tayo sa step 4. Bago po natin gawin ang step 4, i-preheat na po natin ang ating oven to 375 degrees Fahrenheit para habang ginagawa po natin ang ating toppings ay umiinit na rin po ang ating oven. Ito na po ang step 4. Ihalo po natin ang condensed milk, ganon din po ang ating cornstarch dissolved in a little bit of water and then mix properly. Step 5. Ito po yung ating ginawa sa step 1. Ito naman po yung resulta ng ating pong pagluluto sa step 3. Ito po yung ginawa nating topping sa step 4. Step 6. Dahil mainit na po ang ating oven, ready na po tayong mag-bake. Hihintayin po natin ang ating binebake for 50 minutes or more or until maging golden brown po ang ating toppings. Matapos nating sundan ang 6 steps, narito na ang ating bibingkang kanin. Hiwain na natin at atin ng tikman. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, i-comment nyo lang kung anong tingin nyo sa reseping ito. At kung ano pang recipe ang gusto nyong makita sa susunod na episode. Bye-bye! Mga kaibigan, don't forget to like and subscribe.